Update po tayo sa Bagyong Marse na mabagal na kumikilos papuntang Norte. Kausapin natin si Pagasa Senior Weather Specialist, Glyza Esculiar. Magandang umaga at welcome po ulit sa Balitang Hali. Magandang umaga rin po sa iyo, Sir Rafi. Opo, napanatili ba ng Bagyong Marse yung mabagal na pagkilos nito at tataglan itong uh, uh, lakas? Sir Rafi, ayon sa 11 a.m. na bulletin ng uh, ating ahensya ay uh, lalo pang lumakas ang uh, Bagyong Marse habang patuloy itong nagbabanta dito po sa extreme northern Luzon. Huling namata nito, 305 km silangan ng Tugagaraw City sa Cagayan or 315 km silangan ng Apari, Cagayan. Taglay na ngayon nito ang lakas na hangin na 150 km per hour malapit sa gitna at bugsong aabot naman hanggang 185 km per hour. Mm -hmm. kikilos po ito ng napakabagal dito po sa west, na west-northwestward po. Bakit po kaya uh, bumagal yung galaw ng Bagyong Marse? Ngayon po ay walang tumutulong na high pressure area po sa bagyo para ito ay kumilos. Kaya sariling uh, kakayahan po niya ang uh, nagpapausad sa kanya sa ngayon. Mm -hmm. So kung mabagal po ito, mas matindi yung magiging pagulan doon sa mga lugar na inaabot nitong rain band ng bagyo? Tama po yan, uh, Sir Rafi. So yung ating mga kababayan, itong pagkilos po ng bagyo ay medyo nakakabahala po kasi kung... Uh, ang uh, tansya po natin ay magkakaroon ng malalakas na mga pag-ulan dito po sa areas po kung saan po tayo nagpalabas ng weather advisory. Ay inaasahan po natin habang bumagal po ang bagyo ay lalong tumatagal po. Ang uh, epekto po nito sa mga areas na maaapektuhan ng ulan pati po ng hangin. Mm -hmm. Sa pilitan ng paglikas sa ilang uh, residente particular sa Cagayan. Uh, sa mga lugar pa ba inaasahang malakas 'yung magiging uh, uh, pag-ulan. Ngayon po hanggang bukas inaasahan po na Matinding mga pagulan po ang inaasahan dito po sa Cagayan at uh, katamtaman hanggang sa malakas naman po sa Batanes, Isabela at Aurora. Bukas naman po ng tanghali hanggang biyernes po ng tanghali, magiging torrential po ang mga pagulan sa Cagayan at Apayaw. Samantala matitinding mga pagulan naman po ang inaasahan sa Ilocos Norte, Batanes, Abra. Samantala sa Isabela, Ilocos Sur, Kalinga, Pangasinan at Mountain Province ay katamtaman hanggang sa malalakas din po mga pagulan ang inaasahan. Samantala, sa biyernes po ng tanghali hanggang uh, Sabado ng tanghali ay inaasahan pa rin po nga walang humpay ang mga pagulan sa Cagayan, Abayao at Ilocos Norte. Matindi pa rin po ang mga pagulan sa Ilocos Sur, Abra at Batanes at katamtaman hanggang sa malakas naman ang mga pagulan sa Kalinga, La Union, Pangasinan, Benguet at Mountain Province. Kung mapapansin po natin, ito yung mga areas kung saan direktang maapektuhan din po ng hangin ng Bagyong Mars. Mm -hmm. So yun po yung piligro, no? yung torrential rains. Uh, ano ba pag sinabing torrential? Gano'ng kadami yung dalang uh, ulan nito? Inaasahan po natin na uh, more than 200 millimeters. Pero may mga areas po kasi tayo sa Cagayan, yung mga extreme rainfall po nila ay umaabot po ng hanggang 300 to 400. po uh, Climatological record po ito. So may mga instance na po dito sa may Apari at dito po sa may Tuguegarao na umabot na po ng 300 to 400 mm po ang ulan nila sa isang araw. Mm -hmm. And since saturated na po yung lupa dahil sa mga nagdamang bagyo, tiyak po ang uh, landslide. Opo, um, nagpapalabas din po ang MGB. Part, uh, part po siya ng DNR. Nagpapalabas din po sila ng warning tungkol po sa banta po ng landslide. So, uh, bisitahin din po nila yung uh, Uh, website at uh, mga social media account po ng uh, MGB para po sa landslide uh, warning po. Ang pinakamahalaga ay tumugon kapag ka nagpa-evacuate na yung mga LGU. ano? Maraming salamat uh, sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitang Hali. Maraming salamat din po sa Rafi. Pag-asa senior weather specialist Glyza Esculiar.